Aki! Ismo kami yun. Ismon. Ismon. Kismon, baby. Kismon. Ismon, baby. Ismon. Sa una lang, pero tipid rin pag tumagal kasi di na kailangan ng bleach. So, ako? Face sa Pantene? Sige pa lang. Pero hindi pwede ang rough and Uy. dry. That's why I turned to Pantene. Apay. Conditioning to Apay. Apay. Si Ka. Tapos ito mo kanya. Kiss mo di sa kamantap na nga sa kita. Kiss mo. Kiss mo. Kiss mo. Kiss mo. Ayan. Bakla. Ang nasakitan. Discover Camming Romantic Rose. Infused with a scent of flowers for an unforgettable soft touch. Into the most romantic moment of your life. Kidding. Ha? Na? Ha? Confirmed. Dahil sa matcha, sayang, use Ariel color and gastos sa pagkalit. Konting gastos yun, tipid ka later on. With Ariel, inom ko to para kahit after change, kaya ko pang Jugs. Jugs. I drink it para tayo tayo. Ow! Kaya.